Inaresto ng mga rumorondang tauhan ng malilipot pulis ang 4 na kalalakihang ito matapos umanong maaktuhang nagpapat session sa Busay Falls sa Barangay 1, Poblasyon Malilipot, Albay, alas 4:20 nitong Martes, Hulyo 8. Ang mga sospek ay edad 19, 20 at 22 anyos na pawang mga estudyante sa kolehiyo at isang 26 anyos na helper na mga residente ng Barangay San Isidro, Iraya, parehong bayan. Nakumpiska sa posisyon nila ang pinatuyong dahon ng marijuana, tube at lighter. Siguro nagkampante itong grupong ito dahil medyo ilang buwan na rin nakakaraan ang wala kang daw dyan sa Busay Falls. So nung Martes, na-chimpuan itong apat na gumagamit ng marijuana. 3 sa mga nahuling sospek ang nagpositibo sa drug test, habang absuelto naman ang 22 anyos na kasamahan nila matapos na magnegatibo sa nasabing eksaminasyon. Upon the order from prosecutor, dahil po sa negative sa drug test, kaya pinarelease na po siya. Ayon sa pulisya, hindi ito ang unang beses na may nahuli silang gumagamit ng iligal na droga sa nasabing paliguan. Kung maaalala, ilang kabataan din ang hinuli nitong mga nagdaang buwan matapos na maaktuhang nagpapat session. Opo, meron ng close coordination po doon sa mga nagbabantay na tanod. So, meron naman po lagi nakatbantay para monitor. And at the same time po, araw-araw po yung pinapatuloyhan, naka-uniform, yung patuloy namin, and yung mga operatiba. So, pinapasya lang po yan lagi dahil nandiyan sa mga monitor na may mga kabataan na yung iba ay sinasamahan ng kalabuhan, yung pagpaliligo nila. Mahaharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.